Mga kapuso, sa atong bizto karong buntag, atong makauban sila Christopher Martin, Juancho Trevino ug Thea Sumalang nga nakisadya sa ika-18th Pacarajan Festival 2023 sa Sarangani. Ato silang mas ila-ilahon pinaagi sa akong pakighinabi kanila sa bizto. Good morning mga kapuso! Espesyal ang ating mga bisita ngayong umaga. Let's welcome our Kapuso Stars, Thea, Juancho, and Christopher. Ayan, welcome dito sa Mindanao. Yes, good morning. Mayong buntag. Mayong buntag. Ayun, Muntag. First time ko sa Janasa. So welcome dito, Padre Salve. Ayan, congratulations nga pala sa katatapos lang na event niyo sa Malapatan. Juancho, congratulations pala sa success ng Maria Clara at Ibarra. Ano ba yung masasabi mo sa overwhelming support ng ating mga kapuso? Very blessed kami na-attain nung team ng Maria Clara at Ibarra. Not just syempre yung The Stars, but everyone. Sobrang nakakaiba kasi syempre it reached sa yun nga, mga streaming apps, internationally, throughout the classes, di ba? Sobrang nagkaroon kami ng awareness via this show. So, happy. So, alam namin, Christopher, na napaka-dedicated mo sa craft mo. Paano mo ba minamanage yung time sa career at sa pagiging isang padre de pamilya? Ano lang, hindi naman siya, kumbaga, iba kasi diba, alam din ni Juancho yan. So una kasi, yung mga first time dads, paano namin ibabalance ito? Hindi. Ang importante kasi, ginagawa mo yung ano mo, tapos mahal mo yung pamilya mo, yun lang yun eh. Ang importante yung bagay doon, mahal mo sila. Hindi ka mapapagod. Kapag nababalanse naman siya, hindi siya mahirap. Tsaka lagi may time, yun lagi, pag uwi ng bahay, time for your family, kausapin mo yung anak mo, kamusta mo sa school. Kasi ako nga hatid sundo ko pa yung anak ko eh. Minsan from taping talaga, pag hindi pwede yung mother-in-law ko, ako pa maghahatid. At eto naman ngayon, pag-uusapan natin ang buhay pag-ibig ng naging Pala. Kamusta ba ang puso ni Pia? Same din. Same din, yun talaga. Oo, same lang din. Oo. Masaya pa rin. Masaya pa rin. No? Ang tanong ng karamihan, are you tying the knot with your longtime boyfriend this year? Hindi pa siya nag-propose. Hindi ko. Hala, siya ba yun? Hala, busog na. Hala! Ay. Hindi Iyak ako na ba ako? Pero if ever, ready ka na. Well, ano kasi, parang technically young pa kami. 28 ako, 29 pa lang siya. So, nasa stage pa lang kami na syempre nag-iipon, we still want to prove something to our families, and ngayon I'm focusing on my personal business. So, we'll see end of the year or baka next year if we're more ready to really, you know. Pero napag-uusapan na. Syempre naman, oo. And it's just more that he's being a lawyer for a year pa lang. So, hinayaan ko muna siya magtrabaho, kumita, to explore his career. Well, ako naman, since ano pa lang ako, I also want to focus on my business. Pia, we hope for the best sa career at sa love life mo at sa inyong tatlo, syempre. Ayan. So lastly, ano ba yung mga aabangan ng supporters niyo? Do you have any projects, shows, at promote niyo na rin yung social media accounts niyo? Go ahead. Mauna ka, Pia. Okay. Thank you for watching Arabella and thank you for supporting us. You can follow me also on social media. It's at Pia_Tomana. Ikaw na. Ako yan. So mga kapuso, follow me on my social media accounts. Di ba kasi pwede sabihin, no? Baka kasi mabitin yung ma-jinx. So abangan po natin yan. Lahat na lang ng GMA, lahat ng GMA shows panoorin po natin. So follow niyo po ako sa mga social media ko, Christopher Martin, lagay niyo lang po yan. Yan po. Yes, katulad ni Sir Christopher Martin, same lang. Siyempre, marami kaming plano. We'll see how it goes about this year. Pero as of now, ang immediate na focus namin is our social media, which you can find Juancho Trevino. It's all over TikTok, Facebook, YouTube, and Instagram. So maraming salamat sa time niyo this morning and for visiting Mindanao. Ayan. Tutok lang mga kapuso, kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.